Nadarama ko na ang lamig ng hangin. Naririnig ko pa maliliit na tinig. May dalang tansang pinagsama-sama, ginawang tambori. Ang mga parol ng bawat tahan ay nagniningning. Ibang mukha ng saya, himig ng Pasko, nadarama ko na. May talo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang bukas. Di alintana kung walang pera, basta't tayo'y magkakasama. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. May simpleng regalo na sininong at sinina para sa inaanak na nag-aabang. Ang buong pamilya ay magkakasama sa paggawa ng Christmas tree. Ayan na ang barkada, ikaw ay niyayaya para magsimbang gabi. Ibang mukha ng saya. Awan talaga, idi ngamin na minsan na po talagang medyo natipid iti budget may tamo yung katugtugaw ko iti November 3 din tapos tina pasama kanya kat lantern parade ang namin nakaisagana kat kaya iti natawan talagang nga sinaganami. Nag-success. Oo, talagang oreda kami alam makita yung iti pinagububrami talaga in hand talagang may saak nga nakipagubra kayo dito eh. Yung overtime may Sabado Domingo, overtime iti Rabi ayat nilang malpas kat yaman mikin apo tayo di Wednesday at dan iti partial nga panakapasilaw di iti dekorasyon mi nakita mi iti kinapindas na so kang kami ti kung daway nga makapag-relax di kalman itap tayo nagdaldalos lawan ti nugubrami yaman at na-pressure di iti apo nga sang ilig di iti kailyak iti kinapindas nagbaliwan iti plaza mi aglalalo iti program. Nadarama mo na ba, mo na ba, mo na ba? Practice mi dati iti Christmas tree mi kada iti lightning mi adu di iti taga sa baling ng umay mabainak pa may dep no do mata tiniranta tamom awan ngami tulo kang aga baba ada mo tong mabain ka pa mangideng mi so ti pakpakasi kada kuwa da nga awan pa lang itagi pupo kasi maperdi mo daji ganas mi na mang pasilaw to kuno mi ket un sa kasiyay ke alam no ti seguridad ti ilimi alam makita yung mat nga very peaceful kami kan adala ta digiti PNP nga mangbantay kasi amo tayo hantay mat amo digiti sa bali ti pampanuno na baka ket pergen na digiti nga nagbambanawan iti pakada nga tao so nga ada iti ko ti PNP nga talaga nga bantayan sabi ko ma ta iti dito nga pinangpasambay ta iti Paskwa ang tilinay ko ma iti ayat kapya ken managkay sa iti dito nga ili tamo tayo apo numan pa ado di kiti paspasama iti dito nga ili ket han nga isu tinagbaligi no di datayo apo nga umili iti nagbaligi iti dito nga programa tayo dito iti mga pasyon modal nga dito panagkay sa iti dito nga ili ket yaman kadi apo nga kadwa ka municipal officials barangay officials ken amin nga kailyak ken dito apo nga sponsors tanuhang awan iti pinagkikinamay sa tunggal may sa hanga agang nagbaligi dito nga programa kadeta ti una ti yamanag tawre ka sa no itirigat no laki di pagdidin ng gayan awan ti papanan na dikit agbaligi iti may sa nga proyekto. Mukha ng saya, himig ng Pasko, nadarama ko na. May talo pa ba sa Pasko ng Pinas?
Pasko sa Pinas. May simpleng regalo na si Ninong at si Nina.